Thank you. Okay. Congrats. Number 6 question. Pinakauna sa tamang sagot. $20 plus $20 plus $10 is equal to, unang sagot, $20 plus $20 plus $10. Correct. Rika. Number 7 question. 10 plus 10 plus 1 is equal to, pinakapangalawang sagot, tamang sagot, I mean. So, tamang sagot, Anika, congratulations, is 21. 10 plus 10 plus 1 is equal to 21. Pangatlo sa tamang sagot. 2 plus 2 plus 1 is equal to, pangatlo sa tamang sagot, 2 plus 2 plus 1 is equal to, congratulations, Alex. It was 5. Una sa tamang sagot, 5 plus 5 plus 50 is equal to, 5 plus 5 plus 50 is equal to, unang tamang sagot, head founder jump, congratulations, it was equal to 60. Love jump 17. Ulitin ko, 50 beans po ito, okay? Pangalawa sa tamang sagot. Pangalawa sa tamang sagot, 15 plus 15 plus 1 is equal to, pangalawa sa tamang sagot, 15 plus 15 plus 1, starting out just another day. Pangalawa sa tamang sagot. Congratulations, mahal po, from Edie family. Standing there, I didn't know. Pangatlo sa tamang sagot. Pangatlo sa tamang sagot. 4 plus 4 plus 4 is equal to, pangatlo sa tamang sagot, Anika, 12. Pinakauna sa tamang sagot. Pinakauna sa tamang sagot, 3 plus 5 plus 2 is equal to, 3 plus 5 plus 2 is equal to, be the same, standing there, I didn't know what to say. Head founder, ABC, congrats. Kuya Boxer, what na? Number 13 question. Pangalawa sa tamang sagot. Pangalawa sa tamang sagot. Listen. Pangalawa sa tamang sagot. 10 plus 5 plus 2 is equal to, 10 plus 5 plus 2. Pangalawa sa tamang sagot. Congratulations, Egops. Okay. 14th question. Pangatlo sa tamang sagot. It's okay. Pangatlo sa tamang sagot. Pangatlo sa tamang sagot. Ha? Wait lang.
Ulitin natin. Hindi naman... Hold on. That I couldn't bring myself to touch you. Oh, hold on a second. Si ano pala, si Kiao. Sorry. Si Kiao yung nanalo. Hindi si Igops. Si Kiao. Siya yung nauna. Bebe Kiao, it was you. Sorry. My bad. 41084. Yes. Okay. When it comes to birth control, I armor up. Okay. The birth control that goes in my arm. Because for the next 3 years. Pangalawa sa tamang sagot. Hold on a second. Ay, pangalawa ba? Oo nga pala. Sorry. Nalihilo na ako eh. Wait lang. Nag-backread ako dito. Ako na mismo ang mag-backread dito, ha? Okay, si mahal ko pala ang panalo. Okay, Crazy Love. Crazy Love. Si mahal ko from ED. Okay? Okay. Pangatlo sa tamang sagot. Okay? Pangatlo sa tamang sagot. Okay. 15 plus 5 plus 20. Pangatlo sa tamang sagot, 15 plus 5 plus 20 is equal to 15 plus 5 plus 20. Pangatlo sa tamang sagot. 15 plus 5 plus 20. 1, 2, 3. Okay, si Angie ng Rad Family. Smart Angie. Again, don't forget to follow me po para po maibigay ko sa inyo pagtapos po ng aking live dito sa Solo. Magkakaroon po tayo ng multi at doon ko po mismo ibibigay yung mga prizes nyo. Okay po? Congratulations! Ooh, thank you, Duda. Nasobrang ba kayo sa bilis? Okay. Again, please do follow me. Okay po? Last question for mathematics. 10 plus 5 plus 50. Una sa tamang sagot. 10 plus 5 plus 50. Okay, head founder John, congratulations. You get the last question. Congratulations! Ayan, nabuo na po natin ang ating panglimang laro. Ready na ba ang Team MEOW at Team SOJU? Congratulations! Guys, meron po tayong last na lalaro. At ito po ay on the spot. Sing tunado. Okay? Sing tunado. 10 ang pwedeng makakuha ng slot and lahat ng 10 yon makakakuha ng prize. The winner will get 2,000 beans and ito pa, wala pong bean support to. Walang mga kuha ng mga kung sino-sino. Okay? Anybody can sing, basta sing tunado. Okay? And you will get 2,000 beans kung ikaw ang makuhang manalo. Gotcha, bells? Mamaya po natin explain. Pero dito po muna, let's go to proceed in our next game. Pero itong pong game na to ay para lang po sa Team MEOW at Team SOJU. So kung hindi po kayo part ng Team MEOW at Team SOJU, stay muna kayo dyan, magpahinga muna kayo, ipahinga niyo ang mga utak nyo. And maglalaro muna ang Team MEOW at Team SOJU, okay? Here we go. Team MEOW, Team SOJU, are you ready? Ito walang sumagot. Naku talaga, magtampo talaga ako. Mag-live talaga ako ng 1 month talaga. Sinasabi ko talaga.
talaga sa inyo. Oo, isang buwan talaga ako din paramdam sa inyo. Lahat kayo. The game is how well do you know baby? Gaano mo nga ba kakilala si baby? Isang taon na po tayo. Lalo na sa mga isang taon, yung iba naman buwan lang, ganyan. So, gaano mo na ba kakilala si baby, ha? Okay, first question. Tamang sagot, ah. Anong talent ang ginawa ko para maging host? Sabi ko talaga sa inyo, tay. Pag talaga magkamali talaga kita, tampo talaga. Pag sinabi yung dancer, sapakin talaga kita, tay. Huwag ka na mag-message sa akin, tay. So, singing. Singing po. Bago po ako mag-start maging Bigo host, ako po ay isang singer. Singer ako. 2 years na po ako dito sa Bigo as a host. So, maraming salamat. At nakikinig pa rin kayo sa aking, hindi mo yun, narinig ka raragaday. Tinga-tinga ko ba, day? So, congratulations. Yan, si Rika unang sumagot. Naku, lalo na si Rika. Pag nagkamali lang talaga si Rika, talaga, day. Ay, hindi po pang Team MEOW, SOJU lang po muna ito si Mang. Mamaya po. Okay, another question. Ano ang paborito kong kanta? Yung pinaka paborito kong kanta sa lahat ng kanta. Ano yun? Isip. Ah! Okay, si Rika talaga. So, hindi sumagot yung iba? Parang gusto ko magtampo sa isa dyan. Wait lang, ah. Parang gusto ko kasi talaga magtampo. Oh, wait lang, ha. Next question. Ano ang gulay na hindi ko kinakain? Ay, talaga naman sila. Alam nyo ba, lahat ng sumasagot, sila yung mga, basta. Okay. Maya-maya nyo malalaman kung ano yung mga prizes nyo, ha? Kailan ang birthday ko? Walang year, ha? Sapakin ko talaga kayo dyan. Kailan ang birthday ko? Parang gusto ko ma-high blood ngayon, ah. Mamaya ako sasabihin sa Team MEOW SOJU. Gaano na ako katagal sa Bigo?
Mamaya ako sabihin na. Okay. Ito. Mga napag-uusapan to eh. Ano ang paborito kong kulay? Dito na po nagkakaalaman. Ayan na po talaga. Ayan na, talaga naman. Oh my God. Gusto ko maiyak. May nagtanong pa sa akin dyan, one time. Ayan na. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, wala nakasagot. Diba? So may nagtanong pa sa akin yan eh. Diba nga mahilig nga ako dun sa diba sa sky blue? Nakakasama ng loob. Wait lang, di ako makahinga. Hila. Ano gusto ko umiyak? Wala nakasagot. Shit. Napashit ka talaga. Anong chocolate ang madalas kong kinakain? Pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at dinaamin ko na namimiss kita. Sa akin ikaw pa rin ang bibi ko kahit wala ka na sa piling. Next question. Anong title ng ginawang kwento ni Baby tungkol kay Linaya at Sherwin? You're not bad. I'm not. Ilang beses man nilang aliwin ikaw pa rin ang gusto kong kinikis love. Di pumapayag na di kitang kasama. Kung makayakap daig pa mag-asawa. Nakaalalay sa anumang bagay. Mawala man ako sa sarili, laging nandyan ka. Ako mababalik ko lang. Saang lugar ako pinanganak? Maghihilom ang lahat sa puso mo na tuguan. Balang araw kaso biglang umulan. Yeah, dahil nga wala ka na, pero alam ko na masaya ka na. Sa mundo ko wala nang makakagawa, makakatumba sa iyong napadama. Alam ko na. Tulisan ni Molo! Hoy, baka kami pupunta! Busit! And my last question. Ano ang totoong pangalan ko? Pangalan lang, walang sinabing apelyido ah. Ano ba yan? Nyeta! Magbigti talaga ako mamaya. Kaya salamat sa pag-ibig mo, lagi kang nasa puso't isip ko at dinami ko na namimiss kita. Okay, we're done on that. Mamaya ako sasabihin yung mga prizes nyo dito. So, mga sumagot. Yan. Akala nyo isa lang yung mananalo. Pero lahat ng sumagot. So, hi guys. I'm Lady D.
Tapos pinanganak po ako sa Antipolo. At gumawa po ako ng kwento tungkol kay Jerwin. Ano ba yan, Jerwin? Gumawa ako ng kwento tungkol kay Jerwin at kay Linaya na magtatapos na this December. Mahilig po ako sa kisses. As in, talagang hindi po ako namamala ng kisses. Ito po talaga. Yan, para magkatibayan talaga rin. Yan. Mahilig ako sa kisses. Na chocolates. At mahilig ako sa sky blue na color. Nakakatampo naman. Walang sumagot. Nothing, Valentine. Walang nakatamang sagot. Sky blue, hindi ko sinabi bibilis ang blue. Sky blue. Nakita mo, sky nga, blue, sky blue. Mga may kikik akong admin. Sky blue. What the heck? Yeah, mahilig ako sa color sky blue. I don't like super dark. Gusto ko na medyo light na. So, ayan, more than 2 years na po ako sa Bigo and sana mag-counting pa. Sana magtagal pa. And birthday ko is July 21. Pakilagay sa ano nyo para yung mga gifts nyo, tanggap lang ako ng tanggap, ha? July 21 po, ha? Same kayo, boss. Sinong boss? Marami kang boss. July 21. At hindi po ako kumakain ng okra. Yes, hindi po ako kumakain ng okra. Herbaberin. Ah! July 21? Hindi ako kumakain ng okra. Never. Wow, talaga! Ate yawa na! Ha? No? No, hindi naman ano si Ate Mai, July 21. So, ang favorite song ko since then is Can't Help Falling in Love. Mula bata pa ako, ito na talaga yung paboritong kanta. I don't know. At, ayan, bago ako mag-start, maging Bigo host, o pagbibigo, para maging Bigo host, kumanta po ako. Singing po ang talent ko para maging Bigo host mula PH hanggang US. So, that's the how do well you know when a baby na yan. And this